Ano? You'll never miss your favorite DJ now or online. Just visit www.mixmix.com/991 Adik ka, Madil? or download the Mixlr app and search for JD. Mag-ingat ka, kay gamay ka. Kasam ng tubig. Ano daw sabi? What it takes to be a radio DJ? If you do, Wala na git motor. Asa mo siya punta? Pagpunta, wala pang motor. Ano sa inyo? sinasi. Motor niyo? Ewan ko, saan sila to? O, nasaan? Wala pa no? Kapag mainit. Kita rin mo sa kay day. Wala dyan sa likod? Wala. Sa mo sige may kahog, uy. Tumbler yung engine. Ilagay na sa baba. Tumbler yung engine. Ha? Dala yan. Pumunta yun. O, gusto asawa mo. Pumunta sa live eh. Kabisa sila eh. Magawa na sila sa nasaan ka? Nge. Ha? Pasaway ka, ba't iniwan mo? Akala niya sa... Ako ba, gawa na ng motor? Ay, auto. Ano mo sila ID? Kontakin mo. wala akong nang ganyan. Bagal-bagal kasi. Kasi sinabi ko, hindi nandito si uncle mo, wala pa sila. Sino yun? Nandun lahat sila. Check mo lang. Check mo. Download na. Pwede yan kahit walang load. Pwede. Ano mo sa ano mo? Sila lahat. Kasi dalawang bata. Andyan yung tipo. Wala. Wala yun. Pero may bata. All this jewelry ain't no use when it's dead and dark. It's my favorite song. We need a light that can go. Yan niya pa yun sa kay mo. Past we couldn't reach it. Na manibutan sa kuan sa YouTube. Yan niya president dyan ka masuko. Diyan lang. Hey guys. Hindi na ako kaya masuko guys. Dahil mag-ina lang kong vlog guys. Kaya masuko guys. Kita padas mga suko guys. Kaya katiguan na guys. Kita gusto katiguan guys. Ayaw pa binawan ng mga suko guys. Mag-set yan ah. Ito lang load. Hindi nga. Masit. Antayin mo. Pugsa madil. Pugsa mo sidra yun na. Sabi mo sakay na lang sila ng iba. Nagpagawa ng motor na namuna na. Meron namang motor na kanto. Ay ano. Gusto na sa nga naging Jin. Laptop Jin? Oh, laptop ka nang nay. Mao dyan na iya ha? Oo. Oh? Para pag may video din eh. Video. Ano pa video? O TV-TV niya? Camera. Camera. Yawa ra? Sir mirror oh. Iati, naagapon? Iati, Facebook naman lang yung mga kanan din di ay. Suwang lang ako. Lala, ligsan ba? Kanya ko yung nagkong isulod ba? Oh, dala oh. Apri he. Nagpabog na. Galis. Ano? Uy, labas na. Timbalik At yata. tumikas na guys. Pagawaan mo to. At tumikas sa. Nangaw. Nandyan? Nakadawag ba itong tingog? Tingog di dyan guys. Sinabi mo. Di na niya pera kasi masuko siya. Nandito na sila. Wala pa naman pala. Ayaw mo to guys. Tingog to di dyan guys. Di na niya pera kasi masuko pa binawa. Oh, you know. Nagbalikan mo saglit. Kontak ng Kando. motor ba? Ha? Unara mo lagi siya. Ayun oh. Nag-una mo lagi. Balikan mo daw sila. Antayin pa. Si ano, si Kaka. Kami. Sila Syra sunduin pa niya. Anong oras na ba? Wala. Kanina pa yun? Kanina. Ito alas 12:29 yun. Balik na nga siya.
Yung dalawa, si ano? Yung Kami, Camille, si Kaka.